Nauwi naman po sa karahasan ng pagtatalo ng magkakapatid matapos tagain po ng nakababatang kapatid ang kanyang kuya sa lungsod ng San Carlos. Batay po sa ulat ng pulisya, naganap po ang insidente bandang alas 8:50 ng gabi na nito lamang September 5, 2025 matapos umanong umpisahan ng biktima ang pagtatalo nang pilit nitong palayasin ang nakababatang kapatid. Sa kasagsagan ng kanilang alitan, kumuha ng itak ang sospek at ilang ulit na tinaga ang nakakatandang kapatid. Nagtamo ng sugat sa ulo at kaliwang braso ang biktima na agad namang naisugod sa pagamutan. Na-recover ng mga otoridad ang ginamit na itak habang agad din niya na-arrest ang sospek sa nakasalukuyan na sa kustodiya po ng San Carlos City Police Station para sa kaukulang disposisyon. IFM News. IFM News. IFM News.